Good morning, grade 12. So, I think this is my final record discussion for the practical research 2. So, pagsasamahin ko na si chapter 4 at si chapter 5. So, I hope nakapagpa-survey na kayo para dire-diretso na ang pagsusulat ninyo ng inyong chapter 4. Okay? So, Chapter 4. Presentation, analysis, and interpretation of your data. So, this chapter presents the analysis and interpretation of the data gathered in this study. The outline of the analysis and interpretation was guided by the problems presented in Chapter 1. So, it is the process of organizing data into logical, sequential, and meaningful categories and classifications to make them amenable to analysis and interpretation. So, bago tayo mag-chapter 5, isa-isahin muna natin si chapter 4. So, sa chapter 4, mga anak, hawak kayong thesis mismo para mas madali ko siyang explain sa inyo. So, this chapter presents the collection of data gathered by the researchers. So, kayo yun. In the forms of tables and graphs. So, the data were explained through analysis and interpretation of the results given by the respondents. So, interpretation na to ng mga result na nakuha nyo na. So, alam ko sa bawat sa inyong survey questionnaire, nakapaloob doon yung unang tanong ninyo, which is what is the socio-demographic data of the respondent. So, kung maaari ito ay age, so gawan nyo siya ng figure, kung ito ba ay pie chart, so ano-ano yung edad nila, so depende yan sa study ninyo ha, kung meron. Tapos, lagyan nyo siya after nung pie chart, lagyan nyo siya ng interpretation. Ma'am, paano po interpretation? So, i-explain mo lang in word. Kung ano yung nakikita sa chart, kung ano yung nakikita sa data mo, dapat yun din yung mababasa. Okay? For example, the table shows the percentage of ganito, ganyan-ganyan. So, it ranges from 18 to 22 years old. So, depende yan sa inyong collection ng inyong data. So, yun yung tinatawag na age. So, second one is the gender. So, kung meron kayong gender na naka-indicate sa inyong paper, ganun din, gawan nyo din siya ng pie chart. Okay? So, ang tawag sa kanila is figure 1. Actually, figure 4.1. Kasi chapter 4 na kayo. So, 4.1 yung age, 4.2 naman yung gender. So, 4.2 gender, ganun din. Gawan niyo din siya ng chart and then gawan niyo siya ng interpretation. Nagkakaintindihan ba? If your data would be the number, of course, you have to write it in number. Hindi lang basta number, isusulat nyo mismo yung number. For example, 82. So, isulat nyo 82. And then, close and open parentheses, lagay nyo 82. So, example lang yun ha. So, kailangan nakaayos talaga siya in words at nakaayos din siya in numbers. Next is the depende ha, kung hindi lang gender, age ang kinukuha ninyo, so mag-add pa kayo kung kasama dito ang bisection, ilan ang section ng UMS, ilan ang section ng ABM, ilan ang section ng TVL, or tigiilan sila. So, gawan nyo din siya ng chart. Okay? And then, after that, pupunta na kayo doon sa pinaka-start ng inyong questionnaire. Okay? Kung ano yung tanong, kung ano yung mga questions ninyo, sisimulan nyo na siya doon. Pero, depende yan sa hinahanap ninyo.
Depende yan sa chapter 3 ninyo kung ano ang hinahanap ninyo. For example, kayo ay quantitative research. So, ano ba yung hinahanap ninyo? Percentage ba? Average ba? So, depende yan sa inyo. Depende yan sa research method ninyo. Okay? So, yun na siya. Doon na matatapos yung inyong chapter 4. Pero, sa kada gawa ninyo ng table man ito, or chart, or figure man ito, nasa sa inyo yan kung anong gusto ninyo. So, i-interpret nyo pa din siya. Hindi po pwedeng yun lang ang makita. Gagawa nyo pa din siya ng interpretation. Pero kung ano yung nakikita sa table man or sa chart, dapat ganun din yung mababasa. So, mag-i-interpret ka lang. Okay? Actually, napakagaang ng chapter 4. Napakabilis magawa ng chapter 4 dahil dire-diretso ka na dito eh. At patungo ka na sa chapter 5, makukuha mo na yung iyong mga recommendation. So, while doing your chapter 4, at the same time, nagagawa mo na din yung chapter 5. Okay? So, yun lamang yung chapter 4. Pero yan, depende yan sa research design ninyo, sa research method ninyo, depende yan sa questionnaire ninyo kung ilang item ba yan. So, kada item ba, meron kayong chart or table na ipapakita. Depende yan sa inyong presentation. Kaya ang pangalan ng chapter 4 is presentation, analysis, and of course, the interpretation of your data. So, pag natapos yung chapter 4, idiretso nyo na siya ng chapter 5. Paano naman po yung chapter 5, ma'am? So, chapter 5, meron tayong tatlo. Summary of findings, conclusion, and also the recommendation. So, summary of findings muna tayo. So, kapag sinabing summary of findings, yung iyong SOP or yung iyong statement of the problem, ibobold mo siya dun sa pinaka-paper mo. And then, yung tanong sa SOP mo, sasagutin mo na siya sa summary of findings. Okay? Kaya siya tinawag na summary. Ibig sabihin, ano na yung nangyari? Ano na yung lumabas dun sa research study mo? So, ang tawag doon is summary of findings. If kung meron kang 5 questions or depende. So, depende kung ilan ang SOP mo, dapat hindi yung makita. So, dapat magtatali si SOP mo na nasa chapter 1 at si chapter 5 mo naman sa summary of findings. Okay? So, ano na yung mga na-come up mo dyan? So, next is conclusion. When we say conclusion, ayan, teka lang. So, this chapter presents the summary and the findings and the conclusion drawn recommendation offered by the study. Ayan. So, summary is a brief description of what the study intends to find out, the respondents of the study, the scope of investigation, the tools used, research methods, used, how the data were statistically treated. So, next is the conclusion. Conclusions are general statements of the findings of the study. Conclusions are direct statements that explain the findings of the research. In writing conclusions, do not go off track of the findings. So, magkaiba ang summary of findings sa conclusion. So, when we say conclusion, ito na yung ano yung na-conclude mo, ano na yung nangyari, what will happen, ano na yung mga na-conclude mo dun sa buong study mo. So, unlike dun sa summary of findings, yung SOP mo, iniisa-isa mo siya. Sinasagot mo yung SOP. Diba? Kumbaga, yung tanong mo, ito na yung sagot. Yun yung summary of findings. Kapag naman sinabing conclusions, ano lang yung mga na-conclude mo? Parang reflection lang siya. Ano na yung mga na-reflect mo? Ano na yung mga na mga dapat mong gawin or ayusin. So, yun yung tinatawag na conclusions. Okay? So, lastly is the recommendations.
So, are based on the conclusions drawn from the study. As much as possible, the researcher should follow a one-to-one basis in writing, conclusion, and recommendations. In other words, the study identified 5 conclusions, then the researcher should be able to identify 5 recommendations. So, connection lamang ito. So, summary of findings, papunta kay conclusion. Si conclusion, papunta kay recommendation. So, when we say recommendation, ito na yung nagre-recommend ka. Ano na yung mga natutunan mo or ano yung mga naiisip mo based on your result, based dun sa naging pagpapa-survey mo, ano na yung mga natutunan mo na dapat palang i-apply dun sa study mo or maaring makatulong, syempre. Iyan ang higit na goal natin sa ating study is to help one another and to have learn from that particular study. So, maaring if your study is about the online distance learning of the students, so automatic, your recommendations is about for the students, for the teachers, for the administrations, and also you can include the parents of the students. So, pwede kayong magbigay ng different recommendations, of course, based dun sa inyong study. Siyempre, ano na yung mga natutunan mo, maaaring minsan magulat ka na ito yung lumabas na resulta, and then, ano yung mga suggestion mo na po pwedeng makatulong at pwedeng i-implement pa sa isang institution. So, yun naman yung recommendations. Actually, napakagaang na nito ng inyong chapters 4 and 5. And I hope magawa niyo na siya at unti-unti matatapos niyo siya. At higit sa lahat, okay ang maging grades ninyo for that for the subject practical research. So, balik tayo sa una. So, magaang na to. Kung nakatapos na kayo ng inyong pagpapasurvey, pwede nyo nang umpisahan ang inyong chapters 4 and 5. So, dire-diretso na siya. Actually, sa chapter 4, magagawa nyo na rin ng sabay ang chapter 5. So, while doing the evaluation of your survey questionnaire, makakagawa na rin kayo ng chapter 5. So, iyon ng end. Actually, chapters 1 to 5 lamang yan. So, meron pa tayong tinatawag na preliminaries. So, yun naman yung bibliography, your resume, your table of contents, your acknowledgement, list of tables, list of figures. So, dyan napapasok yung preliminaries. So, but for now, ang hinihingi ko lang ay ang inyong chapters 1, 2, 3, 4, and 5. So, pag natapos nyo yan at na-check natin ng maayos, konting revise, konting ulit, konting ayos, so, magaang na yan para sa inyo. And then, madali na yung preliminaries na tinatawag. And then, pag natapos nyo yun at na-approve na, pwede nyo na siya i-bookbind at sariling pangalan ninyo ang naka-include lang doon sa inyong thesis or undergrad thesis. So, I hope wala na akong nakalimutan. Napakagaang na yan. Chapters 4 and 5. Matapos nyo sana at maipasa nyo sa akin nang ma-check natin. And for next year, sa isahin natin, ayusin natin ng magkatuwang tayo. So, I hope wala na akong nakalimutan pa. And for those na hindi pa nakakapagpa-survey at hindi pa nakakagawa ng questionnaire, sana okay ang inyong questionnaire at nasasagot ng inyong questionnaire ang inyong SOP. Yun ang pinakamahalaga. Na kukuha kayo ng result, magpapasurvey kayo,
na dapat yung maging resulta nun ay kalalabasan ng inyong mga questions sa inyong SOP. Kasi kung hindi, saan nyo kukunin yung isasagot nyo at ano ang basis ninyo doon sa study ninyo kung hindi naman masasagot yung SOP. So, kaya tayo nag-i-study ng ganito is to come up the different remedies or solution dun sa study natin. So, I hope you really understand yung aking discussion for now. So, intindihin mabuti, panoorin ito para hindi tayo paulit-ulit at hindi kayo patanong-tanong sa akin. So, mag-comply. Sayang ang panahon, huwag niyong sayangin, magsa-second sem na tayo. So, that would be all. Thank you and God bless you.